Kaya natin Susan. Ah, dahil puti-puti oh. Uy, kaya dito. Dapat doon ka sa harap. Oo, sir. Kita ka talaga kasi itim yung damit niyo. Mabangga ka. Ano ba to? Vlog ba to? Vlog? Natin, may cameraman na tayo ah. Oh, may kotse! Yun ito ng ano, star ah. Diyan kami ngayon, mag-grocery kami guys. Okay. Kailan maghapon? Sep, dito ka, hawakan mo to. Ano ba ibig sabihin? Kung ano? Download the app and save. Ah, baka may discount ka pag may app ka. Kapag member ka ng Maybach, Legal. Download mo yung app na Legal. Tapos, para magpapaano ka ng pagkain. Tapos pag nagana ka, papakita mo yan. May mga discount. Download mo yung app. Ay, hindi pwede yung app ko. Huh? Kailangan okay. Ito kami guys, bumibili guys ng ano, bumibili ng mga ano namin guys, gulay pagkain kasi. Asawa ko guys. Ito naman ako. At ito si Ate Susan. Hi Ate Susan. Hello! Sila yung mga ka-church namin. Sa kanya kami nakikiangkas ng car. At sila yung mga kasama namin sa church.